Malala. Wala, tanggalin na yung chinelas. Oh no. Oh no. Hello, good morning. Pupunta po tayo ngayon sa bukid. Ayun. Nasa bukid nga pala ako ngayon. Ayan o. Layo nang pupuntahan ko. Nasa bukid ni tatay. Yung motor ko iniwan ko dun, layo. Hirap ng daanan. Yung mga tawid dun sa mga na kalsada, mga dinaanan ng kalabaw. Ang hirap, lubak-lubak. Shortcut na to, layo pa eh. Ayun. Guys, sa mga baguhan pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell. Huwag nyo rin kalimutan mag-iwan ng inyong comment para sa susunod ma-shoutout ko naman kayo. Ayun na. Buhay magsasaka. Actually, hindi naman dito yung talagang daanan, pero nag-shortcut lang ako. May kalsada talaga daanan. Kaya ang hirap di madaanan ng motor. Kagaya natin, nakatira sa bundok-bundok, mas mahirap para sa kanila yun. Dumadaan sa mga ganitong daanan, lalo na pagka umuulan, madulas po ang daan. Yan o. Nakatakot pag may ahas dito. Kulat ako ngayon. Parang may gumalaw doon ah. Okay. Taraw yung mga bahay doon. Uy, ibon. Okay. Taas. Parang nag-mountain climbing ako. Medyo malapit na po tayo. Sa akin parang plantasyon ng sakit. Yung mga mais oh, malalaki na. Yun, lumalabas na mga bunga ng mais. Iba wala pa. Dito na tayo, malapit na. Yun oh. Ay. Mga buhay magsasaka. Yun sila. Kaya, bigit ko sa inyo yung mga nagkukuliglig. Traktor ng bukid.
bukid. Traktor o nagpapatubig yun. Ayan, nalalaglag yung pantalon ko. Lapit na. Na tayo. Ayun yung mga nagtatraktor ng bukid. Ayun, may mga nagtatanim din ng palay doon. Ayun mga patch sa bukid ni Tatay yan. Ito naman yung kapitbahay namin. Kapit bukid na rin. Kumukuha sila ng mga ararawan. Ayun, so punta tayo doon. Kumukuha sila ng mga ayun magbukid. Ay di biro. Ayun, nakakuha ng ibon yung bata. Si Androng pala yun. Si Androng. Yun. So ang gagawin naman natin ngayon, magta-tractor, hand tractor ng pinagsikaan di bonobo. Dati ganyan siya, ngayon ganyan. Ayun yung mga palay kasi tataniman, kailangan medyo matigas pa rin yung yung lupa niya, kaya kailangan traktor rin. Ayun yung traktor kinuha ng kasama natin. Ayun si Kayong naghahakot ng bonobon, sibling ay tatanim. Okay, may ulit. Ulit na. Luambot agad yung lupa. Diba? Taga-Kalaw delegation, yung mga nagtatanim ng palay. Konti na lang, ito na lang. Tapos na dyan sa kabila. Hindi ko na nakuha ng video kanina dahil sa tumulong ako sa kanila ng mga maglagay ng mga palay dyan. Punta naman tayo sa kabila. Ito, madadaanan natin yung lumang bahay namin kung saan kami dating nakatira. Yun, may kuno pa dito, yung tistisan ng palay para maging bigas. Yun po, yung kuno namin dati. Tagal na to, taon na to, dito pa rin yung makina niya. Yan, yung nakalumang unang panahon. Kuno, tistisan ng palay. Yung kalabaw ni Tatay. Ayun yung bahay namin. Ayan po yung bahay namin. Ayan, nagluluto para sa iyo. Ay. Uy.
Merienda to ya, Piles. Merienda, noodles. So, ito po yung bahay namin. Napakaluma na to, taon na. Ilang taon na ako nung umalis kami dito. 4 yata. 4 na taong gulang ako nun. Ngayon, ilang taon na ako. Matanda na. Yan ang dating kusina namin. Lutuan. Naging gubat na itong tabi ng bahay. Grabe. Yung kasya na yan, maliit pa yan dati. Laki na Ang daming dito, pambansang dahon. Anahaw. Puro tools. Mga gamit sa bukid. Pampatubig. Puntahan natin yung tinanim nila ng palay kaninang umaga nung late ako. Yung pala nandun kanina yung tinataniman nila. Tapos na yun, katatapos lang. As in ngayon lang, katatapos lang. Ayun, yung nauna nilang tinamnan kanina lang umaga. Bilis nila sa sobrang dami nila, 21 sila ayan, bilis. Ayan po, tapos na. Ayan. Palay namin, palit lang yan. Yung may isan yun doon sa amin din yun. Kailangan isa nila pati yan sa may traktor na yan. Tara, balik tayo doon sa bahay. Merienda muna tayo. Ay. Puro anahaw na yan. Ang daming anahaw dito. Gubat na. Yung pinaglulutuan namin dito pag nagugutom kami. Makain sa kayo. Merienda time. Ayun, merienda muna tayo. Uwi na tayo. Bati ng drone dyan. Ito pa kaya? Uwi na. Natapos din yung pagpapatanim namin ng palay. Ayun, mga bata mukha sila ng arawan. Ayan si Kayong. Hello, welcome to my vlog. Dito na ako dadaan. Doon ako dumaan kanina sa taas. Hey,
Ako, putik na. Naku! Malala. Wala, tanggalin na yung chinelas. Sa wakas. Ayun, okay na yung daan. Ayun, sa wakas. Nandito na kami. Kung saan ko iniwan yung motor. Oh! Grabe yung daan, oh. Mga inapakan ng kalabaw. Uy. Okay. Masira to. Ayan, sige na po. Bye bye. Thank you po sa panonood. Saan eh? Sorry, oh, shout out pa sa may-ari na way. Sorry po. Hindi naman na bali. Dirt bike na yung ko. Bike na yung motor ko, yung dirt bike. Rider and sniper with XR, PO,